Hi guys, we're on our way to Baguio. Andito na kami ngayon sa Camp John Hay. Ito yung first stop namin kasi hapon pa kami mag-check-in doon sa condotel na ni-rent namin. So, ikot-ikot muna kami dito. Tapos after nito, pupunta kami sa Ben Cab Museum. Maggagabi na, so pupunta muna kami ngayon sa Burnham Park para makapaglaro si LA. Tapos magdi-dinner na kami. Bukas ko na lang papakita sa inyo tong condo na tinutuluyan namin kasi medyo magulo pa. Ngayon lang nakapag-swing. Oh, takot na takot. Good morning guys! Day 2 na kami dito sa Baguio ngayon. Hindi na kami natuloy magtagal doon sa Burnham Park kagabi kasi medyo madilim na rin so wala na rin makukuhang video. So mamaya babalik na lang kami doon ng hapon siguro or tanghali para mapakita rin namin sa inyo kung ano yung mga activities doon. So busy ang LA ko. El, say hi! Ah! Ayan, nasa may La Trinidad na kami. Papunta na kami ngayon sa Strawberry Farm. We're here! Magsi-strawberry picking kami ngayon. Ayan, kumuha na si LA ng basket niya. Oo, mas marami daw doon, El. Yung mga big ones ang kukunin. Yung color red lang po mo, ah. Ha? Napisat mo na. Napisat mo na. Uy, wag mo kainin. Look at this! It's so big! Pakita mo. Sige, go! Wow! Pakita mo dito! Show your biggest... Wow! Ito na yung mga nakuha namin. Pag naka 1 kilo ka na ganito, 400 pesos daw. Iyan ang aming strawberries. Kulang pa siya para maging 1 kilo. Yay! Ayan Ano kaya? na. El, bigay mo. Thank you. Thank you po. Hindi, okay na yan. Ako siya, pinasubok lang namin. Ay, ganon. Wow! Lahat strawberry.
Hubad mo na? Para makababa tayo dun sa kabila. Hello. Hindi pa tayo nakakalahat. Hiningal ka na. 1 each. Meron! Papalagay ka ba? Nakit na namin yung tuktok. At wala naman kami makita dito. At meron na kami nakita. Ayan. Wala pa rin halaman lang. Kala ko sa tabag, kala ko sa tabako. Pakikita niyo ako eh. Halika na. Ayan, dito kami sa room 643. Tada! Pasok mo sa room, meron ditong ref. Yan yung ginamit namin para doon sa mga pinamili namin. So, wala na yan dyan kasi pauwi na kami. Then, meron din mga cabinets and sink. Ito, meron din kayong mga pwedeng gamitin na glass and plates. And sa may left side, ang kanilang bathroom. Ay, ayan. Super moist pa kasi meron silang heater and meron din silang available na dalawang towel. Meron ding malaking mirror. Tada! Tapos, ito yung bed. So, comfy din siya. Tapos, meron din silang comforter. Meron ding cabinet sa side na to para pwede mong paglagyan ng gamit. Ayun, ang aking bag. And guys, electric fan lang po tayo. Walang aircon dito. So, dalawa yung fan nila. Yung isa ay ceiling, tapos ito ay stand fan. Meron din silang TV. May Netflix din sila. There's more cabinets dito. May dalawang stool para kapag gusto nyo kumain sa counter, pwede rin. Then, here is a balcony. Para kita mo ang Baguio sa labas. Nasa 6th floor kami, guys. So, ganito siya kataas. Yan. Tapos, dito sa side na to, meron din silang desk area. Ayan, may side pa. Tapos, yung charge kami ng phone. Ayan o. Dito, meron silang parang office. So, yan lang. Ito ay sa Cedar Peak. Kinuha namin sila through Airbnb. So, ayun siya, guys. Pauwi na kami ngayon. It's day 3 of our Baguio trip. Pauwi na kami. Hindi na namin itutuloy hanggang 12. Kasi 12 ang check-out namin. Aagahan na namin para hindi kami matraffic pa uwi. Okay naman siya. Malapit siya sa lahat. Nasa center kasi siya. So, walking distance lang siya sa Burnham Park, sa public market. Madali lang din kayong makakakuha ng mga taxi kung gusto nyong pumunta kung saan-saan ng mga tourist destination. Ayan. So, 1,550 yata per night doon sa Airbnb nila. So, there you go.